Adlaw-adlaw katungdanan nila nga proteheran kita batok sa malain nga mga tawo kag elemento sa komunidad. Ginabutang na nila ang ilang kaugalingon sa mga sitwasyon nga posible makaresulta sa itali-ital. Pero sa masamigani, nagahambal na lang sila nga it's their call of duty. Subong nga agad dugangan ta ang mga rason nga pasalamatan ng aton kapulisan bangod sa inisyatibo nga pagbulig sa mga pigado sa komunidad. Ang mga hinimuan sang Lodi nga police leader nga aton bisita, kuhaan naton sang inspirasyon. Hi mga kabugso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Sa bungaga mga kabugso, manging kaupod naton ang company commander sang 605th COI. Awarded sang medalya ng papuri para sa proyekto nga Project Sibol ng Pag-asa. Wow, amo na iya. #Spread Kindness nga naghahatag sang educational assistance para sa mga less fortunate children sa Victorias Elementary School. With us this morning is Police Major Jerome Manahan. Sir Jerome, may aga, welcome to the show. Hi! Maayong aga, Sir Adrian, at sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay sa ating programa ngayong umaga. Good morning po. Kumari ko gini ang iya pinalangga nga tiayon. Sir Jerome, magpakilala ka anay siyempre sa aton mga kapuso all across the region. Diin kasubong na destino. Ako po si Police Major Jerome S. Manahan, ang Company Commander ng 605th Maneuver Company. At dito po kami nakabase sa siyudad ng Victorias, Negros Occidental. Now, let's spread inspiration sa aton mga kapuso pinaagi sa mga good deeds sang inyo unit, especially sa mga poorest of the poor. Amo niyo mga kapusong dapat ginasaluduhan naton kag masami ginapasalida ang mga projects. Opo, Sir Adrian, actually po ang ating kapulisan, ang Philippine National Police, dati pa man ay nagsasagawa na ng iba't ibang mga aktibidad at mga programa para makatulong at maka-reach out sa mga kababayan nating mas nangangailangan talaga. Bilang isang unit ng pambansang pulisya ay nagbibigay ng iba't ibang tulong sa ating mga kababayan, lalong-lalong na po dito sa nasasakupan natin sa buong Northern Negros. Meron po tayong mga libreng binibigay ng mga pagkain. Meron tayong feeding programs, meron tayong gift-giving activities, even medical missions in partnership with other non-government organizations. Ano masahi isang tabang ang aton gintabang, ginpalabot, gin-extend sa aton mga kapuso nga nagakinahanglan sini? Sir Adrian, ang ating pong programa, ang Sibol ng Pag-asa is a scholarship program of 605th Maneuver Company. It was conceptualized last year bago po magbukas ang face-to-face classes noong nakaraang October 22. At kasabay ng pagbubukas ng klase noong October 22 ay nilaunch po natin yung ating programa, ang Sibol ng Pag-asa, with the initial of 2 scholars dito sa Victorias City. Binigyan po natin sila ng initial na mga gamit katulad ng mga uniforms, sapatos, iba-ibang school supplies, and yung daily allowance po nila binibigay sa kanila para naman makasustain ang ating estudyante at mas maging masigasig pa sila sa kanilang pag-aaral. Sir Jerome, I am a firm believer of this principle. Who we are today is but a product of who we were before. In short, we are but products of our experiences. Ikaw, sir, ano blang hugot sa likod sa imong programa kag proyekto nga nagatabang ka sa mga pigado? Tayo po sa kapulisan, Sir Adrian, sa kabila ng ating mga mandato sa pag-maintain at pagsisigurado ng kapayapaan at kaayusan sa ating mga komunidad, meron pa rin po tayong panahon para tumulong at magbigay ng ayuda sa mga kapuspalad nating kababayan na lumapit tayo sa ating mga kababayan. Tayo po mismo ang pupunta sa kanila para maipakita sa kanila na ang kapulisan po sa lahat ng oras at lahat ng panahon ay nandito lamang po para magbigay ng tulong sa lahat ng nangangailangan. Ano ka naman klase leader, sir, sa imong mga katropa, sa mga kaupdanan mo sa unit, kaga nga nagmarka ka bilang leader nila? Nais ko rin pong i-instill sa isipan ng ating mga kasamahan dito sa pambansang pulisya na
we must go beyond the mandate of our organization. So hindi lamang po yung sinasabi ko kanina na mag-maintain ng peace and order sa ating komunidad, kundi rin ang magbigay ng inspirasyon, lalong-lalo na sa mga kabataan na tinatawag nating pag-asa ng ating bayan. Major Manahan, madamo nga salamat ha for sharing with us your life story. Kag syempre, for sure, madamo gina-inspire nga maging tutumpagid kag magtabang sa mga nagakinahanglan. You are such an inspiration. God bless you. Madamo gid nga salamat Sir Adrian at sa GMA Regional TV, GMA Western Visayas. Ako nagapasalamat gid sa imbitasyon ninyo para naman magbigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan natin na mga kasamahan. Mga puso, dinala ka mo dong Switch Channels. Madahin lang ang magtutok kay ang talented na bisita sa Bestok. Makachika ta na sa pagbalik sa inyo paborito nga programa ko na aga, GMA Regional TV Early Edition. We will be right back. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.